bibigyan kay Double J. Ang ganda ng laban mga ka-G. Puta na taling ate. Parang matapang. Yo, what's up mga ka-Maze? Ako nga pala si Amazing Spider PH. So, ayun, salamat kay Tatay Mendo and yun, wag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share. And God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Yung unang bulsa rin kay KJ versus Double J. Carlo, sumpo tayo. Natin. Dito ituloy mo lang. Double J, saka KJ. Okay. Parehas. Tapan yung kay KJ. Pero bibigyan kay Double J. Ang ganda ng laban mga ka-G. Puta na taling ate. Na pinisong muso eh. Lapan kay J. Unahan lang J. Oo, yan talaga. Ganda ng laban mga ka-G. Pero lumaban ng Parehas. Tagiliran. Importante, hindi sa tumalon. Dugo yung nasa tagiliran mga ka-G yung kagat, no? Double J. Okay, J, concede na tayo, J. Oo, concede na. Panalo na. Panalo. Alright, panalo si KJ. Yan talaga, Yan. si KJ. Sports tayo. Yun, so yun mga ka-G, nakachamba tayo ng isa. Yun. Yan. Si KJ. Saka si Double J, yan. Second fight. Saka si KJ, ay Double J. Second fight natin sa Mendoza Tournament Season 4. Alaban natin si Normal yan. Uy. Uy, tulog. Kayas mo na kayo. Okay. Ang tapang. Parang matapang. Ayun yan. Hindi ka sakmal. Sakmal yun. Hindi ka sakmal. Laglag yun. Wala kang kondisyon yun. Sundot lang. Grabe, nalalagay mo yung siya. Oy, putalo. Okay, sige, concede. Okay, Yun, talo tayo mga kasama. Tayo. Pinagpala Walang panalo. Ito. Second fight natin. Yun guys, magandang umaga sa inyo. Dito tayo sa play si Spider dong. So tournament po to, 5th season. So yan guys, ako po si Big Day Spider. Abangan niyo po palagi ang mga upload natin. So guys, sasama po tayo sa mga tournament ngayon. Sana makisa tayo. Guys, hanggang dito lang. Lagi tayo mag-ingat. God bless all. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!